Hey guys! Trip ko ngayon ay magtahe. Marunong lang ako by hand, hindi marunong nung sa makina. And unfortunately, yung makina namin ay hindi yung electrical. Ito yung manual. Everyone in our family knows how to use this. At ako na lang ang hindi. So, ang plan of action ko ay manood ng tutorials sa YouTube. Kasi ito, nakita ko tong video na fucking ad. Yung how to thread a vintage round bobbin sewing machine. Low-key, natuto rin ako about sa parts. Kasi nga, ayun, yung video na to. Tsaka ito yung pinagbasihan ko. Yung bobbin, yun yung dalawa yung source ng thread. Yung isa dun sa yun nandito. Ito, wait lang ah. Ito pala yung sewing machine. Ito yung scissors ko. Ito pala yung ginamit ko kanina. Ito, dalawa kasi yung source. Ito yung unang source na, ayan, tinred ko siya. Ang dami niyang parang thread guide. Ito yung unang guide. Tapos dito, inikot ko siya pag ganun. Then, dito, ayan, dyan. Pagka ganun, pasok mo siya dito sa thingy na magalaw. Hindi ko talaga alam. Basta hindi ko alam yung mga tawag. Tapos, pagkapasok ko dyan, merong ganito na umaangat-angat siya. Sana nakita. Pero meron ulit na guide. Ito. Ito pala. This one. May guide ulit. Tapos, tsaka mo lang, from left to right, ipapasok dito yung thread. Minsan dito yung bobbin. Yan. Na pagkabukas ko, naka-thread na. Ito yung example ng bobbin. Para i-thread mo siya. Marami pang shit, pero ganyan. So, yung sinasabi ko, kaya dalawa yung parang source ng thread. Yun nga, merong galing dito. Tapos, meron galing dito. Yung sa bobbin nga. Basta may hole doon. Yan, doon manggagaling yung thread ng bobbin. May thingy here. Mas maluluwag yung threads dito sa mas bababa. Basta you get the relationship. Mas mataas yung number, mas maraming ganon. Yay! Nagkaroon ako ng isang successful na run. For a long time, gusto ko talaga gumawa ng produce bags. For my first attempt, ito yung nakita kong cloth na meron kami. Parang nga siyang lace. Pero kasi dapat sa produce bags ata ay parang mesh. Wala kaming mesh. Parang this is the closest one. Day 2 na ngayon ng pagtatahi ko. And kahapon kasi nalobat yung camera. Pero nakaisa na akong gawa. Look, yay! Ito pa lang nagawa ko. Pero nakapag-cut na ako kahapon ng mga tela. Dun sa nakita ko, mas maganda pag yung dalawang gilid yung tinatahi. Tapos yung buo yung ilalim. That makes sense. Sabi nila mas maganda kasi mas matibay in that way. Day 3 na po tayo, no? Hindi ko pa rin ito tapos. First, para hindi raw yung edges, tinutupi ko muna siyang ganyan. About mga 1 cm. Ganon. Tapos, mga 2 inches down. Then, after nun, sa kabila naman, kasi diba pahaba siya. Like, i-fold ko siyang ganyan. Tapos, tatahiin ko to. Like, ganyan na siya. Kasi nga, magkadikit na yung dalawang top ends. Yan, tsaka ko lang siya i-fold. Tsaka ko lang tatahiin yung dito. Yung ganyan, dito.
Ayan, tapos na tayo dito sa ganyan. Sa papasukan ng string. Kaya, dito naman tayo sa other side. Ayan, ayoko na. Tapos ako mag-film ito. Ganito yung ginawa ko. Kasi, tanga ko hindi ko ma-explain no? I-explain ko na lang in the easiest way I could think of. Saka, by the way, ang pangit ng kuko ko. I'm so sorry. Ito, for scale lang. 1 cm equal or is to 1 inch. 32 cm to. Tapos ito, 12 cm. First, if-finold ko siyang ganyan. Wala nga pala akong DIY tutorial stuff like that na sinundan. Basta, I just did what I gotta do based on my understanding. First, nag-cut ako ng konti. Tapos, finold kong ganyan. Tinahi ko muna to para malinis somehow yung edges, pati dito sa kabila. Tahiin nyo dito ng konti. Siguro mga 2 centimeters or 2 inches. So, ibig sabihin, magka-join na silang ganyan. Fold mo silang ganyan. Tapos magkadikit na to assuming. Yan, tahiin mo yung dito, tsaka dito. Tatahiin nyo yung sinabi kong hemline na 1/2 inch sa both sides. So, dito, tsaka dito. Ito yung example na nagawa ko. Hindi siya kasya sa frame. Ito, may hem na dito, tapos may hem dito. Tapos ito yung taas. Yan, ganyan. Tapos, naka-join siya dito. Tapos, ayun na. Tapos na. Pag binaliktad ko siya, ganyan. Yan na yung produce bag na naisip ko. Yan lang. Thanks, everybody. Mwah!